Pagkatapos mo magpa-braces, bakit kailangan magpa-retainer? Ano-ano nga ba ang mga disadvantage, advantage, at yung mga na-experience ko nakasuot na ako ng retainer? Ano-ano nga ba dapat nating gawin upang mapangalagaan natin yung ating retainer? Hello mga Jungster, this is Andrea Salandanan and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka dito sa aking channel ay please like, share, subscribe and hit nyo na rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. So for today's video ay ito yung continuation nung last vlog ko, yung about sa Usapang braces, at ngayon ay sa Usapang retainer na tayo. So actually mga Jungster ay naka-retainer na ako. So challenge ko yung sarili ko na isuot ko to at para makapasanay na rin ako makapagsalita na naka-retainer ako. Kasi kung tatanggalin ko lagi at habang nagbablog ako ay mahirapan ako. Mas magandang masanay na ako nakasuot yung aking retainer. Kung mapapansin nyo yung pagsasalita ko ay medyo nahihirapan, kaya pasensya na sa mga salita ko na mabubulol ako, ha? So mga Jungster, ipapakita ko sa inyo yung video ko nung unang sinuot ko yung retainer ko at yung unang pagsasalita ako na nakasuot ako ng retainer. 1 week later. Hello mga Jungster. Nahirapan ako magsalita. Ito na, kararating lang namin. At nakabit na po yung retainer ko. Ito na po. Yan. Nahirapan ako magsalita kasi merong para siyang mouthpiece. Ginagawa mo? Parang nakasuot ko ng mouthpiece. Ayun, syempre bago pa lang, bago pa lang. Parang yung dati na naka-brace ako, nahirapan din ako nung magsalita. So ngayon, ayan, mag-a-adjust pa ako. Yan nga, yung pagsalita ko, nahihirapan ako. Ayan. Wow! So, ayun nga mga Jungster, mga kapatid, nakuha ko na nga yung retainer ko. And then, sabi ni Doc ay kailangan suotin ko yung retainer ko ng 6 months to 1 year. Bakit? Para ma-maintain yung ngipin ko na nasa alignment. And then, walang tanggalan yun. Tatanggalin ko lang yung retainer ko kapag, syempre, magtututbrush ako, malilinisan ko yung retainer ko. Pwede rin na tanggalin mo yung retainer mo kapag kakain ka na, or pwede rin na kumain ka na naka-retainer. Depende sa'yo kung saan ka komportable. Yun yung sinabi sa akin ni Doc nung kinuha ko yung retainer ko. Then, sa paglilinis, dapat hindi natin ibababad sa hot water kasi mababago yung size ng retainer natin. Kaya wag nyo ipababad sa mainit na tubig ang inyong retainer. At baka lumiit yun at hindi naman sakto dun sa size ng ngipin nyo. Okay, mga Jungster? Suggest din to ni Doc na pwede rin natin i-soak sa Bactidol yung ating retainer. Yun din yung suggest niya sa akin. And then, yun, insert ko na lang dito, ha, mga Jungster, yung mga dapat nating gawin upang panatili nating malinis yung ating mga retainer. Pagkatapos kong naka-braces, bakit ako nagpa-retainer? So, last year, 2019, ay nag-inquire na kami kay Doc na kung pwede ko na bang tanggalin yung braces ko, kung ano yung mga dapat kong gawin after ko magpa-braces. So, nagsuggest siya na dapat nga mag-retainer ako dahil para hindi na bumalik yung dating itsura ng aking ngipin. Kaya yun, nag-decide ako na
magpa-retainer na rin after ko naka-braces. And then, nag-ipon ulit ako. Then, 2020 yun, pinatanggal ko na yung braces ko. At thank you din kay Lord kasi nag-provide siya sa akin para magkaroon ako ng retainer. Ano-ano nga ba yung na-experience ko nung nakasuot na ako ng retainer? Sa first day, second day, third day, ang naramdaman ko ay nangilo yung ngipin ko at medyo masakit. Medyo lang naman. Masakit yung pagkagat ko, yung pagkakain ako. Unlike dun na naka-braces ako. Unlike sa naka-braces ako ay sobrang sakit talaga, di ka makakain talaga, makakagat. Pero nung naka-retainer naman ako, nakakain naman ako ng maayos, pero may konting sakit lang. And then, after 3 days, ay nagkaroon ako ng singaw. Oh no! So, mas masakit. Dati, nung naka-braces ako, hindi ko na-experience yung singaw. Yung ngayon lang yung naka-retainer ako, nagkaroon ako ng singaw. Kaya ang ginawa ko ay nagmumug ako ng Bactidol para matanggal yung virus. Yung bacteria pala. Kaya yun, malaking tulong din yung Bactidol. At nawala din yung singaw ko. Ayan, nakaka-adjust na ako 1 week. 2 weeks na ako nakasuot kasi ng retainer. Kaya nakaka-adjust na. Sa 1 week talaga, mararamdaman mo yung sakit. So, konting sakit lang yung ngilo, yung singaw. Dito sa bandang baba, ang gilagid ko dito sa baba. Doon ako nagkaroon ng singaw. Pero sa taas, wala naman akong singaw. Dito lang talaga sa baba. Kasi dito siguro ko yung kumakain na gagasgas yung gilagid natin. Kaya siguro nagkakaroon ng chance ng singaw. Ano-ano nga ba yung mga advantage at disadvantage kapag nakasuot ka ng retainer? Siyempre, yung unang advantage ay mapapanatili ang ngipin mo ng maayos, nasa alignment. At disadvantage naman ay mahihirapan kang makapagsalita. Oh no! Madali din ma-notice yung retainer mo kasi ganito yung itsura ng retainer ko. Alam niyo ba mga youngster ay may 3 klase pala ng retainer. Insert ko dito yung klase ng mga retainer. Una na yung retainer ko na Hollis retainer ang tawag dyan. Hollis retainer are molded out acrylic. Hindi ko alam kung acrylic o acrylic to fit your mouth. They have a wire that helps hold the retainer in the place. The type of retainer is removable. So, removable tong aking klase ng retainer. Madali nga din siyang malinisan. Made of metal tong aking Hollis retainer. Yung pangalawang klase ng retainer, insert ko dito, clear plastic retainers. And then may other names din, yung F6 or Vivera, hindi ko alam kung anong pronunciation by Vera o Vivera, or clear aligners. Ito yung made of clear plastic, look like Invisalign aligners. Yung S6 retainer ay clear siya. And then, mas mahal siya ng kaunti dun sa Hollis retainer ko. Clear plastic, ang lifespan nito is 2 to 6 years lang. Unlike dun sa Hollis retainer ay napaka-durable niya, kumbaga pang matagal. At kailangan mapalitan mo ulit agad. And then, may tendency rin na madali siyang mawala or ma-misplace mo kasi nga invisible siya na retainer. Unlike sa Hollis retainer ay visible siya at madali mo nga siyang makita or madali mo siyang malinisan. And same din sa clear plastic ay matatanggal mo rin siya at malilinisan mo rin agad. At yung pangatlong klase ng retainer, ito yung fixed banded or permanent retainer. Ito yung this type of retainer stays in your mouth all the time because it is banded or glued to the back of your to the back of your teeth. Usually is placed behind the sixth front of the lower of your teeth dito.
And then, yung mga advantage at disadvantage nitong mga retainer sa Hollis retainer, ang advantage ay madaling matanggal, adjustable din pala, and madali siyang malinisan. And then, disadvantage ng Hollis retainer ay nakikita siya. Slightly uncomfortable ka nga. So, mapapansin yung mga youngster ay yung retainer ko, hindi siya pantay. Diba? And then, pasensya na po sa ngipin ko. Dahil hindi po kasi pantay yung ngipin ko. Yung, diba ito, kita nyo, mahaba. Ito, maiksi. Yan, dumepende lang dun sa size ng ngipin ko. Tinanong ko din yung kay Doc, bakit hindi pantay, di ba ang pangit? Pero wala akong magagawa. Ito yung laki ng ngipin ko. Sa ESIC retainer or clear plastic retainer, ang advantage nito ay hindi mapapansin na naka-retainer ka. Kaya mostly ito yung mga nagpapagawa ng retainer, yung ESIC retainer yung pinipili nila at mas expensive din yata. Ang disadvantage ay hindi mo siya pwedeng hawakan in a natural way. Hindi ka unlike yung Hollis retainer, talagang madaling matanggal, have shorter lifespan. Unlike nga sa Hollis retainer, mas durable and long span siya. And then, after a year lang, kailangan mo na mapalitan yung ESIC retainer mo or yung clear retainer mo. Ang advantage naman ng permanent retainer ay retains teeth well. So, meaning, mapapanatiling nasa alignment yung ngipin natin. Kasi nakadikit siya dito sa lower part ng ngipin natin. And then, hindi rin siya nakikita. Hindi mapapansin na naka-retainer ka. Ang difficult lang nung ating permanent retainers ay mahirap dental floss. Yung magtanggal ng tinga. Unlike sa Hollis retainer, tanggalin mo lang to, magmumug ka lang. Wala na. Ganun. Yun. At mas expensive tong permanent retainer sa tingin ko. Anyways, yung fixed banded or yung permanent retainer, mga youngster, ay ito yung mostly gumagamit lang nito or yung retainer ng ganito ay yung mga high risk. Kumbaga, ito yung mostly prepared na retainer para sa kanila. And then, hindi mo to ma-remove unlike dun sa ESIC retainer at saka Hollis retainer. Madaling ma-remove. Ang Hollis retainer, sa tingin ko na ito yung traditionally na ginagamit ng mas nakakarami at mas mura din, unlike sa S6 and permanent retainer. Siguro mas mahal to. Kailangan ba nating magsuot ng retainer forever? So, sabi sa akin ni Doc ay kailangan suotin ko yung retainer ko kasi sayang naman nagpa-retainer ako, diba? And then kung magre-retainer tayo ng forever, dapat meron din tayong replacement. Kahit na napaka-durable ng retainer natin, kailangan pa rin natin mag-replace ng retainer natin or kaya magpa-consult ulit tayo sa ating mga dentist. So mga youngster, meron na kayong enough information about dun sa retainer na gusto nyo. Pero dapat magpa-consult pa rin kayo sa inyong dentist kung ano yung dapat nyong or much better na retainer para sa inyo. Yun yung magpa-consult kayo. And then, tandaan natin na kung may retainer tayo, ay kailangan pa rin natin ma-maintain na malinis ang ating retainer. Meanwhile, magkano nga ba ang aking retainer? Ang retainer ko ay nagkakahalaga 9,000 pesos. wow! Yun, napakamahal. Namamahalan talaga ako. Yun, tinanong namin yan, inquire kami kay Doc kung magkano ba yung retainer. So, nung 2019 ulit, nag-inquire muna kasi kami kung magkano ba ang magpa-retainer. Then, ang price na sinabi ni Doc sa amin ay 10,000. Oh, no! Yung 2020, humingi kami or tumawad kami sa kanya. Kaya
binigay niya na sa amin 9,000 pesos. Mura, parang hindi mura, namamahalan pa rin ako para naman sa akin yun at pinag-ipunan ko naman ulit ay yun, nag-decide na ako magpa-retainer. Then nag-inquire din ako sa ibang mga clinic or dun sa mall. Umaabot din ng 15,000 pesos yung retainer. Then meron din naman ako na research na umaabot nung 3,000 to 6,000 nung year 2017-2018 pa yun. Siyempre 2020 na, marami ng pagbabagong nagaganap. Disclaimer mga youngster, ito ay aking experience lang. And then based in din sa aking mga na-research, kaya ako gusto kong i-share tong aking experience nung naka-retainer ako. So depende na sa inyo kung ano yung gusto nyong retainer. And then kung may budget kayo, go lang, walang problema yun. Makakapagpa-retainer kayo, makakapagpa-braces kayo, basta may budget kayo. Yun mga youngster, I hope na nakatulong ako sa iyo, nagkaroon kayo ng mga ideas, information sa usapang retainer, about sa braces. Sana nagustuhan niyo tong video na to at nakatulong talaga ako sa inyo. Kung may mga questions kayo ay comment down below. At maraming salamat sa inyong oras at sa panonood sa akin. Stay home, stay safe, and God bless you all. Bye-bye mga youngster.